ng Judeses Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO. Sir Jude, good afternoon. sa Aksyon John sa Aksyon Radio. Yes, sir. May po, sir. Yes, sir. Thank you so much sa pag-upod sa aton, sir. No? Hopefully nga nakaplasta na kasi, sir, kakaina nagkuha na sa exam na daan. Okay na, sir? Yes, sir. Okay. Tapos sa next time. Gani. Anyway, Sir Jude, good afternoon, di ba? Anyway, nakabato kami sa information. I think personal na nga naghahino na ano no kung na naka-istorya ni PD ang pamilya ni Anay Patrolman Valiansing, sir? Exactly, sir. Nagkadto itong aton nga ilang ang provincial director sa haya ni the late Patrolman Valiansing. And naghatag sa financial assistance Okay. sa mga pamilya niya ang atong provincial director. Kabay pa ang itong ginhatag sa atong pinalangga provincial director ng financial assistance makabuglig sa sitwasyon sa mga natubang sa pamilya ni late Patrolman yan. Pero that is a personal offer, sir, no? Ayun, sir. Personal offer. It was a personal account and a personal intention. At the same time, gusto nga magbulig ni atong pinalangga provincial director sa pamilya. Iyan niyang tinutuyo kag action ni Sir Pamitan ipakita man mismo para sa bilim nga biri pamilya ni late Patrolman Valiansing, sir. Pero sir, kamusta ang update? Kabalo naman kita, na patay na ni si Anay Patrolman Valiansing kay accidentally na tiruhan yung ikagalingon sa Sunday. Sir, anong update, sir, sa ito gina-evaluate sa Pro 6 under evaluation pa ang mga documents kag ang investigation or may result na, sir? Yes, we're still waiting sa recommendations ng Police Regional Office 6 regarding sa status and then the situation sa ini nga natabo kay late Patrolman Valiansing. Nagahulat pa ta, sir, sa ila recommendation. Ano to be kung anong ila recommendation, sir, based on sa ilang natawag investigation all over this thing. Then eventually manghatag mo na sila sa recommendation. What will be the status along the while. I-update ko lang, sir, just in case kung mayara na. Hopefully, hindi pa man natin mapadalian itong previously nga submit sa atong pinalanggang provincial director for the kay Sir Ardi na inuman sa BCPO nga investigative report. Along the while, mayara pa man sa may ginatawag ng board and committee. Okay. Although nga naulato natin ang recommendation nila. And what will be the recommendation also that will be ulato natin, sir? Probably tiningan semana o sa dato ng semana magwaangin ng results sa recommendations ng board. Kaya kung nataon natin, sir, bisan pa paano siguro kung benepisyo ang pagambalan, may batunon man siya, sir, no? Kay he was able to serve yan mga pila na ka-years gani, sir? Actually sa mayara naman, so may isa na naman sila katuig, malawat tayo sa katuig ng ilang servisyo sa PNP. Okay. Yes, so mayara naman sila na yung mayara man sila yung bonified member man sa Philippine National Police. And then supposed to be after this augmentation there is a mascara sa what they call this augmentation natin sa Ligtas Ondas 2022. Supposed to be taniman go naman sila sa islang next spots for training sa atong biso. Okay. Maning atong pero unfortunately natabo sa kay late Patrolman Valiansing, sir. Buot silingon gali, sir, supposedly ma-undergo pa lang sa BISOC training. Sir, bali ma-undergo pa lang sila sa kabay sila ang next batch sini. Ang nag-prepare sila right after silang augmentation sa Undas they will be scheduled for the next batch for the morning mandatory training naton, sir. All police officers must undergo sa natawag nga mandatory training for field training exercises or militaristics na, sir. Okay. Pero sa nga mo sila nga tempo, sir, supposedly dapat pagkaaga to di bala i-deploy siya sa Maibi Magalona. Sir, nagato naman sila sa Maibi Magalona, sir. Bali mo na to ang natabo lang. Okay. Bali ang ilang ngalan sa temporarily detained dito sa detailed duty dito sa Maibi Magalona. Municipal Police Station, sir. Okay, good to know. Siguro, sir, ang aton hulaton, sir, ang recommendations ng board, and then sa aling sa PRO6, then eventually, i-update ko lang, sir, just in case ko na ang result. Eventually, hindi man natin matago kasi para sa mga pamilya, just in case, at least everybody, the family is actually ma-inform sila as early as on kung ano ang proseso. Gani, kidamo, ganito na subuan, sir, kay he has been an inspiration for many nakaligad knowing ang iyang background history, sir, no?
Oh, then amo lang nagaling supposed to be we sometimes we learn we learn our lessons with other people. Eventually, especially the situation ni late paternal niya Valiancing, nagaling siya sa mga PWD or Mm. may may natawag nga eyesight problem para sa iyang mga pamilya. May Pero yet, disabilities. disability, but yet it is also a story wherein natakatapos siya sa niya course and eventually nakasunod sa police. So it was a very good story supposed to be kung nag-continue lang and wala natabuin ng insidente kay late Yansing. Gani man. Anyway sir, shift kita sa ibang nga topic. Kamusta sir nga itong assessment sang Fiesta Minatay halin sang November 1 until sang November 2 kahapon? Ayos, balisang kagina sa alas 6 nga nag-end ang aton nga deployment sa aton nga mga personnel sa aton nga mga area convergence, public places, ang cemetery and churches natin. Bali, sir, we are happy that natapos ang atong pag-celebrate sa atong Kalagkalag 2022 nga wala kita mga record Okay. sa mga insidente within sa sulod sa atong natawag ng cemetery, sir. And then, relatively, considered natin ang generally peaceful ang atong pag-celebrate kaya nanging safe ang atong mga tao nga nagkakadto sila sa ilang mga talagsadag sa cemetery sa pagbisita sila nga nauna na sa aton sa pagpahuway. Anyway, all the while, wala kita sa may na-record. Ginag-check natin ang record just in case kasi may monitoring na gina-establish sa Negros Occidental Provincial Office. Okay. And then we are happy that because of the effort that really shows and also strategize things that ginakonsider natin naging epektibo man. And participation man mismo sa mga publiko kag-kooperasyon. Although nakita natin ang successful ang ato nga latest on that 2022. Sir, kung ikaw pambalon, ano mga factors nga naka-epekto? Kung nga zero crime na reach sa ito na itong target, zero incident sang Fiesta Minatay. Nabiyase, I would like to recognize the cooperation dito ng publiko. Ipakita nila nga ang ilang kooperasyon na ipakita nila sa tanang nga nangin it was what considered as also a trademark for this 2022 nga ligtas on that compared to the other. Kasi ang ilang kooperasyon, wala na silang dala ng ilang mga pinagbabawal, wala na sa mga violation ni which nga ang atong kampanya nga supposed to be wala sa mga nakagwala kita sa minadakpan. All the while, nangin nalipay kita nga ang atong publiko as well responsive sa atong kampanya. Ikaduwa guro na lang tao sa the cooperation sa atong advocacy support group. This is the first time nag-empower naton sila truly ang atong mga tawag niya ang atong mga stakeholders and advocacy support group, atong non-government organization, another cause-oriented organization in which para sa aton nga gin-establish sa kapulisan. All the while, sila man mismo ang nagpakita man sila nga effort at the same time para budigan naton nga kapulisan. This is the result nga wala kita sa zero incident, zero criminality sa sulod sa aton nga pagselebrar sa aton nga on that 2022, sir. Sige, sir, Catalogo, thank you so much, sir, sa imo time diri sa Aksyon Radio. Good afternoon. Yes, sir, dyan may nga pansin. Salamat. Aksyon Reports. Afternoon.